Good morning Pilipinas and welcome back to the channel! Ako si Bacon Palacio at gumagawa ako ng legal education videos para sa mga regular na Filipino. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ang pagka-illegal dismissal ng isang empleyado dahil sa kakulangan ng due process at kung ano ang karapatan na manggagawa ayon sa Labor Code of the Philippines. At ang video na ito ay para sa lahat ng uri ng empleyado at manggagawa mula rank and file, supervisors, and hanggang managers. At kung interested ka sa topic na ito, please click here para sa playlist. Subscribe and hit the bell notification para mapanood mo ang mga videos ko on the same topic. Paalala lamang, ang mga pinag-usapan natin dito ay hindi legal advice. Kung kailangan mo ng legal advice, ay kunin mo ang serbisyo ng isang abogado. Ngayon, nangyayaring illegal dismissal kapag na-dismiss ang isang empleyado mula sa kanyang trabaho nang hindi nasusunod ang due process requirement ng Labor Code of the Philippines o ng Section 5 ng Department of Labor and Employment Department Order Number 147-15 Series of 2015. Ngayon, may dalawang klase ng due process ayon sa Labor Code of the Philippines. Yung una ay substantive due process. Yan yung tinatawag na just causes at authorized causes para ma-dismiss ang isang empleyado. Makikita mo ang mga ito sa Articles 297 hanggang 299 ng Labor Code of the Philippines. Una, pag-uusapan natin mamaya sa video na to ang mga just causes na yan. Ang authorized causes naman ay tatalakay natin sa ibang video. Pangalawa, kapag na-dismiss ang isang empleyado nang hindi nasusunod ang substantive due process, ang manggagawang iyon ay masasabing illegally dismissed without due process mula sa kanilang trabaho at nalabag ang kanilang mga karapatan. Ang procedural due process naman ay ang tamang proseso na dapat sundin ng isang employer para ma-dismiss ng tama ang isang empleyado. Makikita ang procedure na ito sa Article 292 letter B ng Labor Code of the Philippines. Kapag na-dismiss ang isang manggagawa ng hindi nasusunod ang procedural due process, siya ay masasabing illegally dismissed mula sa kanyang trabaho ng walang due process at ito ay labag sa kanyang karapatan. Ayon sa Labor Code of the Philippines, lahat ng uri ng empleyado at manggagawa mula rank and file, supervisors hanggang managers at kahit ano pa mang uri ng kanilang trabaho ay may karapatang mabigyan ng due process. Kung so far ay may natutunan ka, please like this video at kung may tanong ka, huwag kang mahiyang mag-comment sa baba. Also, share mo na rin tong video nito sa mga social media sites. Overview lang muna tayo ng bawat just cause for dismissal of an employee or worker at ang kanilang karapatan ayon sa Labor Code of the Philippines. We will discuss each in depth in a future video. Magandang basahin mo ang Section 5 Dolly Order Number 147-15 Series of 2015 habang nakikinig ka sa segment na ito. Para ma-dismiss ng employer ang kanyang employee o manggagawa based sa serious misconduct, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Una, sadya at malayang nilabag ng empleyado o manggagawa ang company rules tungkol sa serious misconduct. Pangalawa, dapat alam ng empleyado o manggagawa yung nasabing company rules tungkol sa serious misconduct. Pangatlo, dapat yung ginawang paglabag ng empleyado o manggagawa ay grabe at malala, kumbaga sukdulan na. Pang-apat, dapat yung ginawang paglabag ng empleyado o manggagawa ay may direktang kinalaman sa kanyang trabaho. Panglima, dapat maipakita ng employer na yung empleyado o manggagawa ay hindi na karapat-dapat pang manatili sa kumpanya. As a general rule, kapag absent ang kahit na isa sa mga nasabing elemento, masasabing nating illegally dismissed ang empleyado o manggagawa without due process at nalabag ang kanyang mga karapatan. Ayon sa mga desisyon ng Supreme Court na nag-interpret ng provisions ng Labor Code of the Philippines, ang mga sumusunod ay examples ng serious misconduct. Pakikipag-away sa loob ng company premises. Minura o minumura o ginagamitan ng masamang salita ang kanyang superior sa trabaho. Pamemeke ng time records at immorality. Tatalakayin natin lahat ng ito in depth in a future video. If ever na na-post ko na iyon, please click this iCard. Para ma-dismiss ng employer ang kanyang employee o manggagawa based sa insubordination, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Una, dapat sadyang hindi sumunod ang empleyado o manggagawa sa isang utos dahil sa kanyang pagkasutil o masamang ugali. Pangalawa, dapat ang utos na hindi sinunod ng empleyado o manggagawa ay reasonable, na ayon sa batas at ito ay ipinaalam sa kanya. At dapat iyong utos ay may kinalaman
sa trabaho ng nasabing empleyado o manggagawa. As a general rule, kapag absent ang kahit na isa sa mga nasabing elemento, masasabi nating illegally dismissed ang empleyado o manggagawa without due process at nalabag ang kanyang mga karapatan. Ang mga examples ng insubordination ayon sa Supreme Court of the Philippines na nag-interpret ng Labor Code of the Philippines, hindi pagsunod sa reassignment or transfer. Hindi pagsunod sa report for work order. Hindi nagsumite ng mga report kung siya ay required magsumite ng mga report. Muli, tatalakayan natin lahat ng ito in depth in a future video. If ever na-post ko na iyon, please click this iCard. Para ma-dismiss ng employer ang kanyang employee o manggagawa based sa neglect of duty, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Dapat ay kinaugalian na ng empleyado o manggagawa ang pagiging pabaya sa kanyang tungkulin at ito ay maluba na. Ang example sa mga insubordination based sa mga desisyon ng Supreme Court of the Philippines ay ang abandonment of employment, laging awol o sobrang late, at muli tatalakayan natin lahat nito in depth. If ever na-post ko na po iyon, please click this iCard. Pinapaalalahan ko lang po kayo na ang right to due process ay available para sa lahat ng empleyado o manggagawa mula rank and file, supervisors hanggang managers. Para ma-dismiss ng employer ang kaniyang employee o manggagawa based sa fraud or willful breach of trust, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Una, dapat yung empleyado o manggagawa ay may ginawa, hindi ginawa o meron siyang tinago na hindi niya dapat itago. Pangalawa, ito ay paglabag sa kanyang legal na tungkulin o yung trust or confidence na binigay sa kanya. Pangatlo, ito ay nagpapakita ng maling hangarin ng empleyado o manggagawa. Pang-apat, ito ay nakakapinsala o nakakasakit sa ibang tao. Panglima, dapat ito ay ginawa ng empleyado o manggagawa laban sa kanyang employer o yung representative mismo ng employer. Pang-anim, at dapat may kinalaman ito sa trabaho ng employee o manggagawa. Itong ground na ito ay applicable sa lahat ng uri ng empleyado o manggagawa, mula rank and file, supervisor o managers. Ngunit, dapat natin itong i-differentiate mula sa loss of confidence. Mamaya po ay tatalakayin natin iyon. Muli, as a general rule, kung absent ang kahit na isa sa mga nasabing elemento, masasabi nating illegally dismissed ang empleyado o manggagawa without due process at ito'y labag sa kanyang karapatan. Ayon naman sa Supreme Court of the Philippines, ang mga sumusunod ay examples ng fraud. May nakita kang nagnakaw ng gamit ng company, ngunit hindi mo ito sinumbong. Gumagamit ka ng peking resibo sa reimbursements mo, at lahat ng klaseng panloloko, pandaraya, pagsisinungaling at pannilinlang. Muli, tatalakayan natin to in depth in the future video. If ever na-post ko na po iyon, please click this iCard. Para naman ma-dismiss ng employer ang kanyang employee o manggagawa based naman sa loss of confidence, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Ang ground nito ay applicable lamang sa mga managerial employees o yung mga supervisors o rank and file na manggagawa laging may hawak ng malaking pera o mga kagamitan ng company, katulad ng kahera, auditors, property custodian o mga dealers sa casino. Ang tawag sa kanila ay empleyadong pinagkatiwalaan. Ito yung tinatawag na position of trust and confidence. Dapat yung empleyado o manggagawa ay may ginagawa, hindi ginawa, o meron siyang tinatago na hindi naman dapat itago. Pangatlo, dahil dito ay masasabing nawalan ng trust and confidence yung employer sa kanyang employee o manggagawa. Pang-apat, dapat totoong nawalan ng tiwala at kumpiyansa yung employer, hindi pwedeng moro-moro lamang. Panglima, hindi pwedeng pakana lamang ang pagkawala ng tiwala sa employee o manggagawa para takpan ng illegal o hindi tamang layunin ng company. Example, gumaganti sa iyo yung company dahil naghain ka ng money claim sa NLRC dahil kulang ang pasweldo nila sa iyo. Again, as a general rule, kapag absent ang kahit na isa sa mga nasabing elemento, masasabi nating illegally dismissed ang empleyado o manggagawa without due process at nalabag ang kanyang karapatan. Ayon sa Supreme Court of the Philippines, ang mga sumusunod ay example ng loss of confidence. Laging short sa turnover ng pera kahit na maliit na halaga lamang, pinasok mo sa motel yung subordinate na empleyado mo, pinasok mo ang authorized personnel sa mga restricted areas ng company. Again, tatalakayin natin to in a future video. If ever na-post ko na iyon, please click this iCard. Kung na-appreciate mo ang discussion natin ngayon tungkol sa Labor Code of the Philippines, at kung gusto mo kong tulungan sa mga gastusin ko sa mga paggawa ng video na ito, please support me on Patreon. Click the link in the description below. Para naman ma-dismiss ng employer ang kanyang employee o manggagawa based sa crime or offense, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Una,
dapat merong ginawang krimen yung employee o manggagawa. Pangalawa, at ang biktima ng krimen na iyon ay yung pagkatao ng employer mismo sa kanyang immediate family or authorized representative. Ang definition ng immediate family dito ay makikita sa Article 11, subsection 2 ng Revised Penal Code. Sinasabi dito, his spouse, ascendants, descendants, or legitimate natural or adopted brothers or sisters, or his relatives by affinity in the same degrees, and those by consanguinity within the fourth civil degree. Again, as a general rule, kapag absent ang kahit na isa sa mga elementong ito, masasabi nating illegally dismiss ang empleyado o manggagawa without due process at nalabag ang kanyang mga karapatan. Para naman ma-dismiss ng employer ang kanyang employee o manggagawa based sa analogous causes, dapat ginawa ng employee o manggagawa ang mga sumusunod. Una, yung ginawa ng empleyado or yung manggagawa ay dapat may kahintulad sa mga just causes sa Labor Code of the Philippines. At dapat sinadya at kusang ginawa ng employee or manggagawa yung nasabing violations na ito. Last na ito, promise, as a general rule, kapag absent ang kahit na isa sa mga nasabing elemento, masasabi nating illegally dismissed ang empleyado o manggagawa without due process at nalabag ang kanyang mga karapatan. Kung ikaw ay isang abogado o law student, pwede mong basahin ang mga sumusunod na kaso na ito. Santos vs. St. Luke's 564 Philippines 503 2007 case. Superstar Security Agency vs. Hermosa 262 Philippines 930 a 1990 case. A. Marquez Incorporated v. Leo Gardo Jr. 213 Philippines 2017 a 1984 case. Huwag kayong mag-alala, tatalakayin natin lahat ng ito in depth in a future video. If ever na-post ko na po iyan, please click this iCard. Kanina po inabanggit ko na ang empleyado o manggagawa ay may karapatang hindi ma-dismiss except for just cause or authorized causes. Nakasaad po ito sa Labor Code of the Philippines. Para naman ma-dismiss ng employer ng tama ang kanyang manggagawa mula sa kanilang trabaho, dapat bigyan niya ang empleyado ng dalawang notice. Yung una, yung tinatawag na first notice, o yung tinatawag nating notice to explain, ay dapat nakasaad dito ang detalyadong salaysay ng cause for dismissal at bibigyan ng empleyado ng pagkakataong sagutin ang mga paratang sa kanya. Pwedeng personal na sagutin ng manggagawa ang notice to explain o pwede rin siyang humingi ng tulong mula sa isang representative tulad ng isang union officer o abogado. Ngayon naman ang pangalawang notice o yung tinatawag nating notice of decision, kapag napatunayan ng employer na may sala nga ang manggagawa at dapat siyang ma-dismiss mula sa kanyang trabaho, bibigyan niya ng notice of decision ang empleyado. Kapag hindi nirespeto ng employer ang karapatan ng manggagawa sa procedural due process, ang employee ay masasabi nating illegally dismissed. Paalala lang din, ang right to due process ay available para sa lahat ng empleyado o manggagawa mula rank and file, supervisor hanggang managers. Ngayon kung napansin nyo, pahapyaw lang po nating dinaanan lahat ng ito pero tatalakayin natin ng kabuuan ang procedural due process in a future video. If ever na-post ko na po yon, please click this iCard. At muli, ako si Bacon Palacios. Salamat at pinanood mo ako and I'll see you in the next video. Bye-bye!